Sana naman, yakin na rin. Sige आई आपको एनाई पंता yes jadi ko zai sa na beta ala ko pri mai na sa ja era mai no di fi usa ba mai su correct sa como se bater que fi vale na me anga tu tragi na me a kan ani na me ana pas tu ko me ma tu ko me nada ang mera an tu so na pala ko mo dami kan tamba tu ala be tu ko mo sigin an kamra kasi ne bilang sana usa eka me tu cho mi san tu gala ko tu me besi Anche bakit sa slice ka na beke tayo kalu ko ba? Aliyan. Extern mo ba lang na ni ala as niya. Wa ko ya ay niya may si. Ela isa ko may sige kasunus ka pa sa yak. Uy ya. Dan nasi pra sa may miya may sinima na sa stang ina may miya may sa blayes. Oh, sit. May sa pa kaulon. Niya si via may kontra kay ma'am kataga ka mamaksuan sa ka. Bakit sa sa opfagaw ina gawin mo siya. Diyan, may siya. Alam na labas. Alam na labas na ikan tas sa skakafakta ka kami. Ay sa ufi may isi. Evelak sa yung pambasa yung niya. Ay sa ufi sa isnet. Sus kakabi. Diyan, yung kaya lang kami lakan. Awit pala kan sa yung ma. Biyang labat. Galaw text may magalas ka pin. Galaw balayos na. Alam ko yung ikan music. Nas que ni Josi, ni bia puta swadi kom ni skava khai. Beno basa ni. Ala ata po sa suot pare. Beno kami namin bay bana bici pa may Josi. Saya ni pa ba surup el na kinisela kliyo. Say kami namin may nasa usto ko na penti sa dito. Ek na kami may strength na di. May usto sa ek na na. Ana open sa dala to be kasi kung off ta din. Ina pa active namin sa may out nira. Niya sa may rati kon business ka di diro ako sumoon. Say ko na guys diro kom si Di ko ko. Guys, may siya beno may sa Josi may siya ka kom lira na ako. Ek na tom Josi sa ka na ex ni vilay sa lo base pa pati su ba le ko school na. Tu basta din mo na school na tu sine ki ko biya ka di viles ma biya ka ko na ko like up off way. Tu say ya ka pa kira may mata. Sige kasi ko ka water free. Ada kina tujuan lah isembla yang akan lebih kapan ini? Iya di free kan. Radio sama ka ale so Kuya. depende asfalus. Pero Sama kaya na pero so na kapenti. El kanab kan si sila clearan. Yan sa dahay G, sa staff pentis, may mak, may mak, famad apakan da ko na so Yakat siya may akong luhafin na. Egay sa kay men sa akan sa second guide ko miyang biala clear kan on ko kutan on size. Miya sa kada tel ka kira lang on size kung buot. Yaga. Ya size size on ko miyang biala ako tel sa kita na access sakit. Palaksa sa claim pentis ko may. Ang tadakala ba ako sa pentis. Dia guys sa imnes para tiba na mani pa luop sa manak pa. Ako trek bata jeans sa lahat sila. Daw siya extra may masya na ka dito sa kami on khalita. Ay so may sa wala sa pap. Big ako na jelly. Bigay may si ego ko na basta pati. Hotel. Yes ko sa na may ka sa na ko hotel chono. Na el na guai sta hotel. Daw é di pero clube das suas. Ya, itu bisa say ala semos. Say besi mana say Ay after ay may exam. Ego no future sa iso no so imano no yo ay na asi nalo sa na ay skandang to kan. Iso to ni. Suat sa discover kay. Kaya ta kami sa braso. Say kung sa lang ka sa admin na suppose tukon kami masa pa yo so pa yo sa kan o sa left over. Ay nasa video no may kata Mas kan saya levar no como sulla cama se le na caneta da slide Kaya no lo kaya suuri fosse tiso po. Sige, sa klaro kan angkas ni Bunis ka ba kayo? Jangan may saya mesti sa akin at saya sama nanti saya nang pukan mo. Ya ko saya terbuti anak kan. Ay lang
So, my ex naman, ganyan, bigyan ako dapat kisang kayo, si Som tagpap ka na. Iya, nakalas. Sabi mo is that? Saya itu suami biasa cakap berawal, macam saya cakap fakri, kak, wayat tak nak kuasa. Saya mungkin saya nak nasi, saya nak ada nasi, saya nak sabun itu. Hello, suami lang, last Di Josie may si Dana mas tumantaran kan. Dia kami sama satu serat. Lia, aku naman alas musuh sini dakap. This mana suami. Kalau aku ay Mia may si beauty that ay kan ko on ka. Say ko ang pangadi sa say ko pa dapat na kung 7 klase ng kapihan mo ka. Tu ka lang saksa may si kasi gaya ni. Tu bigi ko kon pasa sa ko may na. Nasa yung ko kasi na post na sa tibot. Kana sa tibot. Ako may foodman. Walang ko kung water sa mga suwa-suwa. Ito, alagay sa mga force. Kung kayo sinibin ka, madig ka. Lahat may faircut 4x. Ba? Kapat may faircut 4, wala may sin. Abang pinaan, dami kikos, gay bangos pinaan, ko so. Dami mahang sila, kaso. So, Josie girang dami ko. So, ini kau Pabana. Guys, Julius. Hai, kita semua. Malamang may nana, wag abis say ko kompara. Usay man ya fok hang do kana so lang so le kanipat. Ay dara sa penti sa dat na. Niya, wali, sana kanipat sa loob of bangkal to extra ni. Wali, extra na kayo. Wag kang flat extra. Lalo sa iswo open ni pat. Kaya ganun siya manulis na pakis Andy at ginas na po. Logi mo rubik si Sky punta ba na sa akin. Lalu lakay kung magluswo ab yakas kami buko namin kayo. Sa bakswatan kambraka rin. Ano? Isa. May Sky sa isang mga buki danang Isa. ang scarf. Ano ka kakaklang ibig bangkit po. Binibangkal po na eh. Sige, Judy. Dati siya na sprinkles ko to. Dati ko tinama is biya. Dati scrama kayo. Scrama. May suwa on. Say that. O kate say ken may ulam. Kanaw ni suwa ang kan. Sophie! O, may ito ay may irakan. Dang ko na si suwa ang kan. Punas kan pa isdang pa. Ito naman ko. Focus on my wishes, young dope.
isso.